So yun mga man, nandito na tayo sa Tapwak, Dagupan City. At itong nasa likod ko, yan yung Dominican na school. Yan. Tapos yan yung school na La Maria ata. Galing ako kanina sa Metrobank, nag-withdraw ako ng pera. Tapos, ayun, may kikitain tayong kaibigan mamaya. At ayun, dito na tayo sa Deluxe. Lapit na guys. Yan, makita na natin siya. Hindi ko alam kung nandito na siya o wala pa. So ayun mga man, nandito na tayo sa Deluxe. Sa loob, sa first floor. Mamaya akit tayo dyan sa taas. Yes sir. Guys, siya si Karen Davila. Karen Davila. Ang nag-iisang Karen Davila dito sa Dagupan City. Ano yung in-order mo na pizza? Ang in-order po natin na pizza ngayon ay fully overload pizza. Yung binili ko guys, ito yung pesto. Meron siyang cheese. Hindi siya kita eh. Makita mo. But guys. Dahil ngayon lang kami ulit nagkita. Tatanungin tayo sa kanya. Ano yung na-miss mo sa dito sa outside world? Wow. Outside world, dito sa labas. Yan. Dahil galing kami sa bahay ni Kuya. Yan. Ngayon lang kami nalabas sa ano eh. Naibig kasi kami eh. Oh, naibig na kami after how many months? Siya yung kumuha ng 5 sito. Yan. So, ang na-miss natin syempre, ito gala. Kain. Lamon. Lamon guys. Yan yung pinakaunang nami-miss natin. Ngayong pandemya, di ba? Pero dahil naibig nga tayo sa bahay ni Kuya, eto, di ba? Kailangan nating, tawag dito. Basta yun, kain mo na. Kain. Sabi niya kasi kumain ka ba kanina? Kaya ako lang yung nag-order ng pasta. Kumain na ako kanina. Kaya guys. ayun, nag-order lang kami ng 12 inches na pizza. Tapos water. Water lang. Bawas sa amin may colored cakes. Alam niyo naman sa bahay ni Kuya, di ba? Healthy living. Iwas COVID guys. Kanina naka-face mask kami tapos face shield. Tinanggal lang namin ngayon kasi kumakain kami. And wala naman kaming gaanong katabi dito na table. Kami-kami na lang. Huwag niyo isipin guys na may sakit kami. Parehas kaming nandun sa bahay ni Kuya. Hindi kami lumabas. Pinoy, ikaw ay Pinoy. Sa mga may jowa naman, naku, kahit may pandemic, si jowang girl, diretso Watson. Ganyan tayo no? Sana all. Watson girl ka. Watson, hindi. Hindi ako ganun guys. Pero ano yung mga essentials na binibili mo? Yan ang toothpaste ganun. Or sa mukha ganun kung meron. Wala. Guys, lang, natural. Lipstick, lip tint ganun. Ayun yung sa kay V-Line. Oh, Bumili wow. ako ng na... V-Line, sana. Dala ko guys, papakita ko sa inyo. Para maniwala kayo na Beauty guru. sana all. Yung binili ko is, product ni Ate B. B. Shout out Cortez. naman kay Ate B. Cortez. Guys, ito siya. Meron ako kay Bien. Payaman. Ayan, Team Payaman yan, no? Ayan, binili ko yung package 3 kay Pat. Yan, guys. At kay Keng, Boss Keng. O, di ba? Sabi sa inyo eh. O, dala-dala ko ngayon. Ginamit Ilan ko balat yan? Ito yung package siya na 3 nung nakaraan. Tapos, nung... Meron buong set eh. Oo, meron Oh, ako yung madami. buong set, guys. Pero naiwan ko sa bahay. Since dalawa kami ni kapatid ko na gumagamit nun. So, 10 pieces yun. 10 pieces siya na matte lipstick. So, lahat ng Team Payaman nandoon. Kaya try nyo din na i-visit yung
yung page ni Oo. Ate P. Insert namin dito. Yan. Insert Gumagalaw-galaw ni- siya eh. Gumagalaw-galaw. Naalala Parang niya. biglang pumasok sa isip ko na si ano kaya? Yayain ko kasi ano, tagal na namin hindi nagkita eh. Hmm. Kaya yun. Kaya ito guys, nandito kami ngayon. Tapos, dapat punta kami sa Yellow Tree. Kaso nga lang, mahaba yung pila. Kaya dito na lang kami sa ano, sa Takwa. Tapwa. Sa, Cafe Angelito. tapos, Sizzling. Southling. Yan. Yeah, visit nyo na dito guys. So, babalik na si Dan guys. Pa-support naman tayo sa ating friend, no? And then, mag-comment or suggest lang kayo lagi ng content sa kanya. Pilitin nyo siya guys, para hindi siya ano. Guys, mag-subscribe kayo sa kanya. And ring the bell button guys, para lagi kayong manonotify sa kanya. And syempre guys, suggest kayo ng content sa kanya. I-push nyo siya kasi para may iwasan yung katamaran. May na-miss din kaming kaibigan namin eh. Si Nicole. Shoutout sa'yo, Nicole. Nicole Vale. Mm. Nicole Songko Vale yan. Since ano, wala kasi siya ngayon. Sabi mo, Hindi ko alam kung saan siya nagpunta pero kasama yung family niya. nabanggit niya din sa akin na alis sila Isang balis today. ba? Hindi ko alam. Basta alis sila today, so Kaya hindi namin kasama. hindi namin kasama. Pero sana kasama namin siya ngayon. Ayain din sana namin siya. Pero syempre, sa susunod, Okay na okay ako. Balutin mo ako sa tuwangan ng iyong pagmamahal. So yun, kumusta? Nabusog siya eh. Kamsahamnida. So boom mga man. Nagbabalik tayo. Day 2. Today is October? Hindi, tapos na yung October. Today is November 2. Men, papunta kami sa Yellow Tree. Sa taas ng City Deluxe. Yun, kasama ko yung pinsan ko. Yan. Siya yung ano, yung kapatid nung nakakasama ko sa ano, sa mga vlog dati. Lumabas na to dati sa vlog ko nung Baguio. So boom mga man, quick update lang. Nawala kasi yung ibang file na shoot namin sa Bunuan, Tondaligan. And ayun, wala tayong magagawa. Corrupted yung SD card. Kaya ang next clip na ipapakita ko, ito yung nakarating na kami sa Bunuan, Tondaligan Beach. So let's go! 버릇 코끼누리 버릇 다는 sister had another one. She paid it for the line. She put the lime in the coke and now she drank 'em full up. She put the lime in the coke and now she drank 'em up. She put the lime in the coke and So now she ayun drank mga 'em man, full up. She ano, put the lime papakita na namin yung napanalunan namin sa Yellow Tree Cafe. So shoutout sa Yellow Tree Cafe, maraming salamat and happy 9-year anniversary. Ito, buksan mo na. Dapat ginawa ko Yun o, ito siya. size niya large. Ito siya, yung ano, harap lang yung print niya eh. Pakita natin, harap. Ayan. Yan yung ano niya, print niya, 9. Tapos nakasulat, taste this good. Yan. Perfect! Nanalo kaming dalawa ng shirt, tig-isa kami. Tapos, meron pa, ito yung napanalunan ko nung September. Ngayon ko lang kinuha. Kasi, ayun, ngayon ko lang naharap. Bubuksan na natin. Hindi, may papel siya dito eh. Di ba may ano to? Yellow Tree Cafe chain. Ito yung ano niya, keychain niya. Yellow Tree Cafe ito. Pakita natin. Ito siya to. Yan. Meron siyang tapioca pearl. Tapos yung straw. Tapos may heart. Yan. Tapos yung face mask na ano, boba. Ito yung mask niya. Yan. Ganito siya. Yan.
Sa May mga boba. bobawid. Yan. May bago pa siya. Ganyan, no? Ganito siya pag nasuot na. Okay na, okay. Okay na. So, yun. Tapos puti yung sa loob niya. Magandang Magandang klase siya. Pamain na lang. 50 pesos. Joke lang. So, yun. Oh, Yan lang naman yung napanalunan namin. So, yun. Binalik ko na yung mask ko kasi para safe. So, vlog update mga man. Pauwi na kami. And yeah. Maraming salamat sa Yellow Tree Cafe. Shoutout sa inyo. And maraming salamat sa pag-giveaway na t-shirt at face mask. And sana next year meron pang manalo tayo ulit. manalo tayo ulit. Oo, tama. Sa mga clothing line dyan, baka may mga Baka gustong naman. magpadala. Baka naman. So, nandito na yung shirt namin. Susubukan namin isuot para ma-fit namin. Ayan, ito yung 9 na shirt. Ayan. Let's get it! Let's go! 1, 2, 3, go! So yun, hanggang dito na lang muna ang ating video for today. Maraming salamat sa pagsama sa amin. Give this a like, Comment. share, and subscribe to my YouTube channel. And i-ring nyo na rin yung Notification bell. para updated kayo sa mga videos na i-upload ko soon. So hanggang dito na lang. Maraming salamat. Peace out. Bye!